Hi guys! So for today's video, dito naman tayo sa bilihan ng souvenirs sa 100 Island. Design si Manong yung sa 100 Island. Anong klaseng paint po yan? Fabric ma'am siya, pang ano siya, pang mga porcelain. Pwedeng pang cloth din kasi fabric. Pwede ma'am. Ang galing mo. Ayan, ganyan pala mag-design. Handmade pala yun. Kala ko yung ginaganon lang. Ayan, ito yung mga products nilang iba. O, sila. Kayo na nagdi-design lahat nito? Yes ma'am. Wow! Galing. Ayan, namimili na sila ng mga souvenirs nila. We have the shells, mga damit-damit, pamaypay, and may mga design dito na mugs. Ayan o. They have their watch. Magkano sa mga ganito ate? Ang ganda. Magkano sa ganyan te? Ito po. Oo. 700. Ito. Ay, ang isda, ma'am. Oo. 3.5 yan, ma'am, kasi malaki. 3.5 pero ito 700. Wow. Ang ganda oh. Para sa 700. Pero, May bawas naman yan, ma'am. oh, ang ganda. Ito mga to nandito. Pare-parehas po yan. Puro 700 to. Ito yung pinaka the best. Tsaka ito. May bawas pa yun, ma'am. Ito, ma'am, kung pwede mong tabihan. So guys, sabi ni ate, pwede na kayong bumili ng 1K daw ito o 3 piraso na siya. Ilaw-ilaw. Ganda. It's also like, oh, wow. They designed the mag. Yeah, you could do a personal I don't know if it's going to dry by the time we get 20 minutes, they said. out. Yeah, it dries. You could do personalized mug. Magkano ay kuya? 120 po. Yeah. You could put your name and then what design you wanted. Manong will do it for you. May iba pa kayong color ng ganyan po naman. Yan lang po. May block ma'am, pero nakadesign na ng auntie. Pero pwede pang lagyan ng like pangalan nila ganon. O, kukuha ko ng isa para ano sa anak ko, lalaki ko. Pwede kong jeepney. O, wala na tayo. Jeepney design. What's that? How they made it. They glue it in. The shells. The souvenirs. Hello po. Yan. Pwede po bang plain avocado lang ate? Meron na yun lang. Ay, wala. Dito sa kabila meron. Ayan o, feeling ko meron siya dahil may try to find later. About the sweet corn because there is also sweet corn there. Oh, okay. Doon na lang. They'll try sweet corn in a cup. It's better here because nasa mainit siya yung doon nasa labas. So, you better baka kay Hillary gusto niya, pwede rin. Leche flan. Oh, wag na yung isa, wag na yung isa. Oo, wag na. Mango syrup. You want some mango syrup Sure. on it? Buko brillante, tatlong wheat. Si ate yata leche. May
Oho. Ate, what do you prefer? Buko de leche? You want to put a graham on it? Yung ma-cheese. Haluin mo hanggang ilalim. Sir, sa inyo lagay ko lahat ng cup. Lagay ko lahat ng cup. Ilang po. Isa lang po. Haluin mo siya hanggang ilalim para hindi siya super cheesy. Chocolate syrup. Puti here, ate. Ah, shaky shake. Buko de leche and mango graham de leche. Tayong oras sa ano para sa Nagutom na kami, kaya ito na nga, ang daming food choices. Ah? Nos? Yeah. Ikaw na lang, Kas, kung anong gusto mong tikman kasi sa amin na ano na namin yan. Ground pork, ma'am. Sharing na tayo. Isa-isa lang kunin mo. and tapos ano pa sa Ikaw na mamili, lahat yan kinakain namin, kaya ikaw na mag-ano. Pusit, ma'am. Okay. Beef caldereta. oh, sige beef caldereta. Sige, ma'am. Sige ate. Na gusto nyo na, Yan. Ay. Toyo, sa'yo ate.